everyone! Welcome to another episode of Elisha's Games. For today guys, nandito kami sa Green Coffee para mag-study kasi exam namin tomorrow. Pero wala kaming intindihan, so maglalaro na lang muna tayo. So I'm with my best friend. So we all know, talaga na ito sila sa channel ko, si Kimberly Ha. Kitang lips. And of course, this Little Beach. This is Pinoy Henyo Instagram version. So, ang time is 1 minute lang. Tapos pag hindi ma-answer within 1 minute kasi may parusa. Saan parusa? Ano? I would say there. Ay, mang libre na lang. Manlibre na Ano po yung issue ko? Wala akong pera. coffee. So, Maglibre. so, Kasi kung matatalo na ako. kung sinong matatalo kay mga libre ng coffee, sis. Ngayon, mag-hompiang muna tayo. Hompiang. Sino una? Sali ka. Hompiang. Hompiang. Sige na. Hompiang. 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 Ganda mo. Ikaw ang mauna. Sige. So, lipat muna tayo guys sa Instagram. Bye-bye! Start now. No. No, yes. Yes, yes. No. Yes! What's the English? English. Hayop. Bagay. Bagay. Makita sa bahay. Yes. Sa kwarto. No. Kusina. Yes. Ginagamit pangkain. No. Pangluto. No. Panglinis. Yes. Mop. No. Sponge. No. Hugas. No. Pangtrapo. No. Panglinis, di ba? Spray. No. Detergent. No. Sa kusina lang magkita. Pwede sa labas. Yes or no lang kung niya pwede. Faucet. That's 20 Uy, seconds. andyan na. Walis. No. Broom. Dustpan. No. Bye. Tao. Hayop. Hayop. Nakikita sa bahay. Yes. Aso. No. Pusa. No. Daga. No. Ipis. No. Lizard. No. Gagamba. Spider. No, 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 no. Fish. Yes. Goldfish. No. Starfish. May starfish ka sa bahay. Yay. No. DANR. May starfish sa Dapat bahay. specific na Oh. fish. Tilapia. Bangus. Wala kayo sa Instagram magtilapia. Flower horn. Go. Fighting fish. Meron tayong bagong guest. Hi, what's your name? Jubel. Keep. So, siya ating next na kalahok. So, baka siya yung mas matalo pa kaysa sa akin. Wala, 0 ako lahat. Pwede mo ulit ako. No. Bawal. Tao. No. Hayop. No. Bagay. Yes. Ginagamit ng tao. Yes. Yes. Sa katawan. Hindi. Sa mukha. Hindi. Sa buhok. Oo. Pwede. Airbrush. No. Clip. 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 Sige. Sa Tagalog ng clip. Anong Tagalog ng clip? So may bago na naman tayong kalahok ngayon. Ang daming guest dito. Bismillah. Ginawa na po namin bahay yung green ko. Ay, kung hindi mo ma-answer, kaya bigyan mo ka ng coffee. Kanina, isa-isa. So, yan. Sige, 1, 2, 3 ka. Rattlesnake. Ginagamit? Oo, ginagamit. Ginagamit mo. Oh my gosh. Ano? Ginagamit. Guys, maghanap naman akong bagong kalahok para kasi ako lang yung talo sa group na to. So, maghanap naman tayo. Ito, ate. ate. So, maglalaro pa tayo ng pinahin niya ate. So, please matalo sana siya para siya yung makabay ng coffee for me. Sige, go. Patalo ka, go. Go. Tao. Oh my. Bagay. Okay, magbigyan ng clue. Go. Sa school. No, Hindi siya bagay. Hindi siya bagay. Hayop. Yes. Sa air. No. Hindi. Sa land. Oo. Pwede siya sa land. Pet.
Hindi. Hindi, Jud. Dili, Jud. Pwede, gusto mo. Snake? Wait lang. Hippopotamus? No. Rhinoceros? Kabrit ba ano? Kabret ba ano? Crocodile? Yes! Kagaling! My God! Best player, VIP. VIP? MVP pala. Victoria. Guys. Tama sila. Hindi, may tama ka man isa, pero di siya na-record. Tapos Ito. nag-try ka man, pero hindi talaga. Feel ko talaga, ikaw talaga mag-buy ng coffee. So dahil doon, At dahil wala siyang budget, share lang po tayo sa coffee. so guys, ako nga yung natalo. So samahan niyo ako mag-buy ng coffee. Okay, let's go to the share coffee. Hindi, meron pa pala isang candidate. May isa pang dumating. Yes, thank you. Sige, go. Go. Tao? Hindi. Hayop? Oo. Lumilipad? Oo. Ibon? Pwede, hindi. Hindi. Bat? Ha? Hindi. Insekto? Oo. Lamok? Hindi. Langaw? Hindi. Ipis? Oh my God, ang galing. So guys, ano tayo magagawa? Destined talaga na siya yung mag-buy ng coffee for us. So guys, no budget. No. So sabi ko 'di ba kanina na bibilhan lahat dahil aking tong channel isa lang bibilihin ko. Nakakaawa naman tong YouTube. So clean the page. Bili na tayo ng Bili natin. coffee. Ano ba ang gusto mo? Di ba ang kalahok channel? Hi to the vlog! Sabi tayong friends dito. Subscribe mo. One sip lang pala. Ish, gusto namin ng cake. Hi ate. So, dito kami ngayon sa Green Coffee. Vlog takeover. Hello, hi to the vlog. Dead mo. Hindi pa kasi tayo famous. Ano gusto niya? Ano gusto niya? Ito ang gusto ko Ish. Ayan, isang hall. Sige. Sunod na pag famous na ako. Uy, lahat na nandito sa Green Coffee. Nandito na yung order ko yun. Napakaraming coffee. Ang daming coffee. Sabi ko na mag-birthday. So, ayan na. Oh my God, ang dami. Ay, makita. Dahil mabait ako, Mamili. papamili ko sila lahat ng coffee. Coffee ko. Lahat na nandito sa Green Coffee. Ayun, friends ko na. Emotional. Ayan. Guys, dapat Nakasip metal siya. straws na tayo. Let's go. Plastic! Second. Inom lang. Okay, may isa lang Ito yan. yung MVP, so mga 5 sips. Count dapat first sip. Dapat may stop. 1, 2. 2 pa lang, 2. Mabait kasi 3, ako, guys. Namimigay sila lahat ng 4. Uy! Wala na nga tayo. ito na naman yung coffee. Okay lang yan. Ay, dahil mas madaling siya. 10 sips. Saka 1, 2, 3. Dito na yung wala na akong coffee. So, thank you. Uy, yun nag-video. Ako na maghawak. Sali pala tong Magbabay ka na sa iyong mga viewers. That is it for this vlog. I hope you guys like it. Palarong Elisha. Salamat sa mga nag-join. Subscribe for more Palarong Elisha. Palarong Elisha 2019. So again, thank you guys for watching. Like and subscribe for more videos to come. And comment down below kung ano yung mga suggested yun na Palarong Elisha. Bye!